Panibagong vlog na naman tayo ngayon. What's up, puro sapsap. Panis! Ah! Panis na panis. Panis yung kanin. Apunta man tayo kila Ate Uche. Yan, dito ang panahon ngayon, ang lamig. Yan, lamig ng panahon ngayon mga kaginging. Pero ang init talaga. Bola lang yan. Dito tayo ngayon, ang dami naman basa na. Ganda ng ng panahon, walang araw. Masyado. Katulad ganito. Meron. Yes! What's up? Tara tayo doon kay Ate Uche. Sabi niya, vlogger daw ang ako. Sabi niya, vlogger daw ang ako. What's up sana sa nakikita niyong video. Napapanood niyo. Sana mag-like lang kayo kay Tisa. Like lang kayo kay Tisa. Ate Uche! May ano po kayo? Soft drinks po? Wala. Wala pa rin po. Ay, nagbablog siya. Saan po si Mac? Ay, supportahan niyo pang YouTube ni Gingging. Makmak tao kay Ate Gingging. Mac! Gingging pandit ko. Japper Sniper. Wala na. Jeffrey Sniper. Japper Sniper, tulungan niyo po si Gingging. Mac! Ako yung bako eh. Hello! Dito, baba, tara. Ako si Kuya Rizal, nakakita ng camera. Tago na po. Mac! Kayo na si Mac nasa bintana. Pinakikita niya. Tara dito! Bilis! Pwede ka! Dito! Basta! Ulit ang napaligiran para luminis. Gingging. Nawa. Tulog? May natutulog daw si Mac. Nakatulog daw? Oo. Di man pa nakapikit. Di ka naman nakapikit ni Mac eh kung natutulog ka. Oo nga, Mac. Yun si Mac. Ano? Vlog siya. Nagbablog ako. Hi, Kuya! Mamaya na, git lang. Doon na. Sige na, susunod na lang ako. Bye-bye. Welcome to my vlog! Welcome to my vlog! Si Ate Uche. Hello vlogger, welcome to my vlog. Ano? Ay, tutulog si Mac. Mac! Tara! Dito! Nandito kami ngayon. Ang ganda naman ng halaman. Ganda na po ng halaman niyo po, ano? Ganda. Ganda ng halaman. Uy, ano to? Ay, sira. Sira. Mac! Tara! Aglaro tayo kay tagit na. Dito. Tara! Tara! Dito! Tara! Tara na! Tara! Tara! Bilis! Ay, yata na.
Ay, nandun sa loob. Ano ba siya nakatalikod? Ah, nakita. Yun. Yun siya. Ayan. Ayan. Ayun, nandun siya na. Nasaan po yung mga anak po ni Anawan? May dagal po. Wala na, ubus na. Patay. Patay na. Patay yung isa si Bobby. Patay yung natake si Miko. Nakawin niya! Nagsitanong siya. Lapit ka! Nakakamera rin pala ako. Dito! Iris! Ay, si Wakwaki. Naglalaro. Naglalaro kami. Ano to, Ma? Ano to? Taruan! Sige nga, anin mo. Di ako marunong nito. Ay, kaso sira. Ah, sira? Sira to. Ito? Ah, sira pala yung panglaruan niya. Bakit? Ano ba? Ay, Jack. Kala mo, hindi kita kita ya. Bakit? Sira na pala to. Ligpit ko na yung higaan sa taas na. Ha? Ligpit ko na. Sige. Ligpit na daw ni Ate Donna. Hello. Marilan. Baka mawala yung cellphone mo, Mac. Ha? Baka mawala yung cellphone. Meron na kanina hawakan eh. Download kita ng Angela, no? Ha? Download kita ng Angela. Download. Download dyan. Ano nung anong cellphone mo? Nga ba? Bago po ito. Anong cellphone niya? Hindi ko po alam. Ay, ano po, Galaxy po. Ate! Samsung Galaxy. Ate, anong? Ate! Yung ano niya po. Ate! Ate, Gingging! Nasaan yung ginaganon mo yung, may aso? Ano yun? Yung hinahabol ka ng aso, yung gumagano ka nagtago. Ayun si Mayroon, sila puntahan mo. Dali, nagluluto siya. Dali, puntahan mo siya. Ay, sige, Ritzel. Ano po yan? Ano, di ako nagpapa-interview. Baka... Hingat ako. Talaga na. Ay, yung aso niya po. Lagi na wala ng aso nila kaya Ritzel. Nantaw mo ah. Takwa. Singing, shy type ako, no? Sige. Ayang ulam nila. Dugyot? Ano pa yun? Bak, sabihin mo kung ano yung niluluto ko. Dali. Pinapanood niya na. Ayun. Kasi yan, si Dugyot ba yan? Dugyot serye. Mga kadugyot. Ay, ano yan, Mak? Ano yan? Sige, Ruchi. Ay, usok. Tingnan. Video mo yung pagluluto ng Ayun daw yung ano. kahoy. Ah, nakita. Tara, doon tayo. Tara. Ay, yung aso nila, oh. Picture natin, no? Sino? Sino ba yun? Hulog yung cellphone. Mabasag yan, mahal yung cellphone, Ma. Yun ang aso nila. Parang patay yung parang butki. Anong butki daw? Yan, okay na yan, Mac. Ayun na si Mac. Ay, kami yung naglalaro, tapos na daw siya matulog. Kunin mo yung bola, Mac. No? Makagatin mo. Kunin mo yung bola. Oh, yung aso. Aso mo lang ba't siya, oh? Ayaw, nga, no? Pabayaan mo na. Mahulog na. Iba na lang. Tuwala mo. Saan na ba yung isa? Saan yun? Yung matigas. Yung ano? Ay, ito, ang ganda, oh. Ang
Ang ganda ng foam. Yan. Ganda. Ha? Ito, Bamas. baril lang ako marami. Ay, barilan. Yan daw yung laruan niya, mga kalinggi. Sobrang dami oh. Saan? Sobrang dami yan oh. Ah? Ikaw pumunta dito may aso. Ayaw, yan na. Aso nila, mga kalinggi. Tara. Sa'yo yan. Sa'yo na. Sa'yo yan. Ito. Akin to. Gumagana ba ito, Mac, yung baril niya? Oh! Tapos ito kalakasa. Ay! Binabati pala yan. Dadaan mo. Saan yung, ano yan? Yung battery. Mac. Battery. Battery. Sorry. Ito lang yun sa'yo. Yeah, wala nang battery eh. Sorry. Ito lang yun sa'yo. Sige. Okay na to. Sige. Yan. Ito ang laruan. Yeah. Tapos daw. Yan. Nag-umpisa pa lang daw. Nagdadrive ka lang pa daw ng motor. Ah, sige. Baril! Pyung, pyung, pyung. Ah, sige. Mag-bike ka, mag-bike. Kaya nagdadrive ka daw dito. Ah, sige. Nagdadrive ka daw. Sige. Bigla ka daw gumagal. Tapos, ginanong daw ako. Sinakal mo ko. Tapos daw, may isang kalaban pa daw dito. Dito daw. May isang kalaban pa daw doon. Binabalik ka. Hindi. Ito? Oh. Ito sa cellphone? Oh. Saan mo ilalagay yan dito? Saan mo ilalagay yan dito? Doon sa bahay. Lagyan mo na. Eh, wala. Di ba doon ako? Ilalagay ka na. Ah, baril lang kita. Ah, kinakasa yan! Ha? Kinakasa yan! Ah, ginaganon? Oh! Akala ko. Kasi may hawak-hawak ako eh. Na? Hinawakan ako, Mac. Ay, ilagyan mo dito. Ayun. Ay, di ko marunong eh. Yan oh. Si Mac Mac. Sinanakasa ko na. Yan, okay na. Yan ha? Uy, ganun pala. Ayun. Astig. Tapos, pag pag kinasa mo, Yan. hindi ganyan. Turuan kita. Ganyan, tapos ganyan. Sige. Ganyan, tapos ganyan. Sige. Tapos, babaril na. Nagtatago daw ako. Sige. Yan si Mac Mac na. Di ba daw akong tamaan? Di ba daw akong tamaan? Sige. Silip lang daw ako kasi. Ah, yun. Ah, ayaw. Ah, Doon na kayo mag-i-spray ako ng ano. Babaho daw. Doon na doon. mabaho daw. Mabaho daw yan, Mac. Ha? Mabaho daw yan. Pamatay ng lamok yun. Oo. Spray yun. Nga, spray. Si Panpan. Doon na doon. Wow. Si Panpan. Oo, tara. Doon daw tayo. Ano yan? Tara na. Doon tayo dun sa wheeler. Ay, sige. Ay, may alis ka dyan. Mingay. Alis. Mingay. Wow! Na, dito tayo. Dito lang tayo. Bayaan mo na, dito lang tayo. Nga mo. Yung si Mac Mac. Nakasakay daw tayo sa helicopter, tapos daw bababa na daw tayo. Raptor? So, nakasakay daw tayo dito. Tara, baba, go. Ganun. Nagharap daw tayo ng kalaban. Ayun na! Di nakakasa! Pwede yan doon. Mag-spray ako. Mabaho. Masakit sa amin. Hindi, dito ka lang. Nakakato yung lalamunan. Ah, tara dito tayo, Mac. Dito. Uy, dalawa! Sarang sila! Tara na, sabay na tayo!
Tama? Ay, hindi ko na kaya. Hindi na? Yun. Ganyan no? Diba ganyan? Da! Ganun. Da! Ganun. Sige. Yun lang. Okay na? O, tara na, tara na. Sakay na tayo, tara. Hala, marami salamat na. Mamak! Mak! Bye-bye, sabihin mo, bye-bye! Bye-bye. Yeah, say hi, ganun. Eh, Naka-helicopter. Bye-bye. bye-bye sa ulitin.